po, pinturan niya pong semento. Pinturang semento. Kasi manulo yung gilog. O ha? Pinturang semento. Kasi manulo yung gilog. Oo, pare, kakalali. Kakalali, pare. Kaya mga nakabiros ken? No ka binabaken? Yan. Oo, kita ka ng binaba. Katas no? Ang pangay kingiran. Katas no? Oh. Katas na. Oh. Binabuya ka niyan. Ang sapwang ke?